tingnan nyo yung ulap. Napakataas na po namin. Ulap po yan, ulap. Ito po pala yung daan papunta dun sa Gumot. So, hanapin nyo lang po yung may signboard na Inmalog Norte Elementary School. Dire-diretso lang po yan, yung sa may Malug Norte. Ilan po yung daan, dire-diretso lang, gamadatnan nyo yung mga signage ng mga Gumot. Huwag lang kayo liliko dun sa may signage ng Bigbiga. Dire-diretso lang siya. Mararap road po kayo doon. Opo. Baka pumandanganan nyo yung bangin. So ayun, sa mga gustong pumunta dito ang daan sa Malug Norte para mas malapit. So let's go! Let's go! Hey yo, what's up? So ayun, nakarating na din kami. Yun na yung mini paradise. Yun, kung nakikita nyo. Ayun, nakikita nyo. Mini paradise. Tapos yun na yung tatlong bundok, oh. Layo din, yung tatlong bundok. Yun na yun. Makyot na din yung araw, oh. Yun. So ayun, pupunta na namin yung mini paradise. Ito pa yung daan nyo. Basok. Putikan. So let's go! Let's G. Whoop! Boom! At sa wakas! At nakarating na din kami dito sa mini paradise. Oops, yun na. So yun. Yun na yung mini paradise. Layo. So yun. Ito yung daan. Yung daanan namin kanina. Napakarap. Pero okay din. Madadaanan siya. Pero pag naka 4 wheels ka, alanganin. Iwan na lang siguro yung wheels mo dun sa labas. So, may baba. Sa may baba. Medyo ano din naman. Malapit din Malapit naman. lang naman. Lakarin. Konting lakad lang So, makakarating. kasi di naman papasok yung sasakyan dyan eh. Pag dito, pwede kaso kung yung sasakyan mo sana yung mga Raptors, makakapasok ka kasi mga ang rap yung mga yan eh. So yan, papasok na tayo. Let's go. Yo! So ayan, nandito ako sa taas ngayon. Yun, papakita ko yung view. So, kung gaano kaganda yung mini paradise dito sa sa Gumot. Yo, sa mga gustong pumasyal pala dito, sabi ni Kuya, second week of December, tatapusin daw nila yung mga ibang design nila dito. Kaya, inaayos pa nila para mas mapaganda nila. Kaya yun, tingnan nyo muna yung design niya dito. Let's go! Ayan yung kasama ko. Akyat ka dito, bro. Yan, sa baba. Yan, abangan nyo. Second week of December daw, matatapos daw nila to. Oo, para mas madagdagan daw yung design. Sa mga gustong pumunta dito, papakita ko sa inyo yung daan mamaya. Kaso mali yung nadaanan namin nung papunta dito. Kaya yung pabalik na lang, papakita ko sa inyo kung paano yung papunta dito. So yun, hindi natin yung kasama ko. Pakyat pa siya. Let's go. Ganda. Yo. Yo, ano masasabi mo dito, bro? Nakakatakot pero solid. Ganda. Promise, ganda din dito. View pa lang, kita mo na lahat, oh. Dito na yan. Diba, napakataas. Parang Yo. At ayun, bababa na kami. At saka magbe-breakfast. May bita din po sila dito. Cup noodles pa lang daw. Pero dadagdagan din daw nila. So yun, baba na tayo. Let's go. Bumaba dito sa aking palasyo. Tara, samahan niyo ako. Tingnan niyo kung gaano kataas mo to. Guys, nakakatakot mo talaga. Nakakatakot, sobra. Grabe. Hini-hini, master. Yung tali, matamaan mo, may tali yan. Ay, mating na biyaya, Makamukas ba kasi matutong ka na yun? Nakakatakot, buwa. Fig. Idagidila ko.
Nagatimpla tayo ng kape si Master Jason. Yo! Ang kinagandaan dito, may kape po tayo dito. Let's go! Kita niyo yan. Kape yan, no? Teka. Kaping ano po yan? Barako po yan. Ting matapang. Yung Yo! kaya kang ipaglaban. Yo! Yung kaya kang ipanginaldakan at ipaglaban. Ito yung drone na gagamitin natin mamaya. Yun, magkakape muna tayo. Pagka di pa tayo nagkakape. Ito nyo naman. Busy si Master Jason. Super is life. Cream top. Di ko talaga makalimutan, di ko na-play kanina. Uy, isip. Nakalimutan ko pa yun doon. Biyo. Nasa sarap. Yes. Dali. Uy, Alis na kayo, sir? Alis na kayo? yun. Mas maganda kapag naka ano eh. Zoom maigay. Medyo malinaw. Solid oh, kape oh. Teka. Yo! Advance. So yun, pauwi na kami sa yung mini paradise. Mahaba-habang gaya na naman po Oo. to guys. Let's go! Kanina po nawala po kami, tapos sabi pa po ng ate may bangin. Oy, bangin daw. Tapos nung pagdating namin dun sa bangin, Grabe, ang taos! bangin nga Oh talaga my siya. Makikita nyo po yun sa ano sa mga previous na ano natin, clips natin. So yun, bye! Yay! Ayun po, nakaparking po yung aming Hashtag Pangasinan Vlogger. number 1. Number 1. Go, so yun. Uwi na din kami.